So, hello guys! So, samahan nyo akong i-unbox natin itong bagong M-Ojo M-Track Solo Ojo Interface na nabili ko sa Shopee. So, bago yan, kung hindi ka pa naka-subscribe sa aking channel, eh, click mo na yung subscribe button at notification bell para updated ka sa mga bagong upload videos ko. So, buksan na natin to. So, secure na secure yung pagkakabalot niya. Ayan. Pulong-pulong -puno ng bubble wrap. So, kung gusto nyo bilhin to, eh, ilalagay ko yung link dyan sa description sa baba. Kung sa inyo siya pwedeng mabili. Lazada or Shopee. So, ito na. daming balot. So, mamaya, later in this video, eh, isa sound test din natin to. Sa drums, electric guitar, at saka bass. So, yung naririnig nyo ngayong boses ko dito is uh, galing sa Focusrite Scarlett na audio interface. Mamaya, ililipat ko dito sa M-Audio para marinig nyo kung ano ang pagkakaiba nya. Kung meron ba. So, ayan na siya Yung box nya. M-Audio M-Track Solo. Buksan na natin. Gagamitan uh, natin ang Qatar, so eto na siya, user guide manual. Saka ito. Ayan. Kunin mo na natin to. USB cable. Ayan. So, ayan lang yung nasa box nya. Wala na. So, ito na yung unit. So, ayan na siya. Ayan. So, gawa siya sa, ano, sa plastic. Paghawak mo pa lang. Tapos, magaan siya. Magaan. Ayan. Plastic. Lahat. Tapos, parang walang laman ang loob mamaya, testingin natin to. Ayan. Meron siyang tatlong knob. Para sa line 1, input 1, input 2, tsaka yung main output. Tapos, dito sa harap, dito sa harap, meron siyang combination input. XLR saka 1/4 inch na TRS cable. Ayun. Tapos dito yung line saka instrument input. Ayun, pag sa gitara ito sa line. Ayun, pili ka lang diyan. Tapos ito yung knob niya input gain Tapos meron din siyang phantom power. 'Yan, para 'yan sa condenser mic kung kailangan ng phantom power. Tapos may headphone jack at output na direct at saka USB. Tapos ito. Sabi dito Crystal preamps. Ayan, ang preamps niya. Crystal preamps daw. Dito sa likod, eh, ito lang. Main output na RCA. Tsaka USB. So, ano to? USB powered. Hindi mo na kailangan ng adapter. Diretso, saksak mo na siya sa computer. Ayun na yung magpa-power sa kanya. So, ayan guys. Ayan, may ano siya. Para makita mo yung signal kung meron. Pag nagpopula yan, ibig sabihin clip, Nagki clip ka na. Tapos ito yung indicator ng ano, phantom power. So, ayan guys. M audio M Truck Solo, Plastic. Tapos, magaan. Ewan ko kung matibay ito pero sana tumagal So ito pala yung ano yung mga papel na kasama niya Ayan stop Tapos yung instruction niya na para ma-download mo yung mga kasamang software Ayan Sundan mo lang yung instruction So may kasama tong ano do na Pro Tools first. Ayun. Tsaka may mga plugins din. Punta mo lang yung website na sinasabi nila dito. Ayan. Ayan guys, let's test this. So, hello guys. Ayan, na uh, setup na natin yung M-Ojo M-Track Solo. At ngayon, yung sound na naririnig nyo e eh, galing na dito. Ito na yung gamit ko. Ang gamit kong mic is uh, SM58. Sure, SM58. Tapos, ayan. So, ayan yung settings nya. Almost full na yung sa input gain nya. Ayan. Tapos, ito yung sa instrument saka yung main output. So lahat ng gagawin natin is ano, uh, raw track lang, walang post processing. Tapos so, yung line 1 niya, mic input. Saka instrument. Mamaya eh susubukan din natin yung sa instrument electric guitar. Tapos subukan din natin yung sa drums na gagamitin ko ng isang ano condenser microphone gamit tong M Audio M Track Solo yan subukan nating hinaan yan hinihinaan ko na ayan narinig nyo ayan hinihinaan ko na uh, lakasan natin ulit lakas ayan nilalakasan ko na balik natin sa dating settings ayan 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 So ayan 'yan yung settings niya na pinaka magandang signal input. Almost full na siya. So ayan. So madali lang naman i-setup 'yan. I-download mo lang muna yung mga ano niya, drivers. Tapos install mo. Tapos saksak mo lang 'yan isang USB cable lang. Yan. Papunta ng computer. Tapos, okay na. I load mo na lang yung ano mo, do. Tapos, pili ka ng input mo. Parang ganito. So, yung mic natin is input. Ayan, di pwede. Nagre-record. Ayan. Input 1. Mic input. So, yun guys. Ayan lang sya. With crystal preamps. So subukan naman natin ang mga instrument. So, ayan guys. Kung naghahanap ka ng audio interface na mura tapos quality yung sound niya, eh, pwedeng pwede na tong M-Audio M-Track solo na to. Tapos, eh, portable pa siya. Tapos, pwedeng pwede na to sa, ano, pang home studio recording mo. Saka kung nagla-live stream ka, eh, pwedeng pwede rin to. So, kung interested ka sa product na to, eh, i-click mo na yung link gensa description sa baba So yun lang guys bye